Mga patanong na to sa bukid. Pa na ilaglag. Asa sir? Amo? Oo. Ah, sige ako. Lagi na, di na makitry yan. Minaw, nagnungon. Lagi, di na ibigay. Puso. Kung pulis, nandiyan mo sa bigyan ng malagi ko. Ayaw pa, anit. Alam mo sila naman. Mula ikuban niya ako ay. Tingnan ako nung sige pag-lockdown. Jadi makalaag. Ako ba ito pwede makasabot to? Masuko ko. Alam ko na. 20%. Sige sir, thank you sir. So, Kapicture ako, piliin ko kubay, kami check number ko. Month of July. Ano, 540. inas mo dyan ako kung sa jeep. Alam may bawan. Ayun na lang siya, kukuha mo mga ito. Magtanong ko kay Bongo. May ilang ka ito kay Nay. Sinabihin sa, ano ba? Na, Ngayon. ladyo na ako. Hindi na. Ako gawa na ko kita sa love the woman ko. Na. Hindi ladyo. Kasi number. 540. 900 lang na. 540. Meron ka ito. Dito ay ko arriba. Perting kalimutan ko. Uy! Say thank you. Anong picture nito? Kasi problema. Di na yung subadyan sa hingawit sa jimba. Parang mungkay mo muna January ko eh. Dito. Praktik tadi ada yang bukan aku. Klaro man ako ano. Salamat po.
ay.